Okay guys, so nito tayo ngayon ng bayan So nakalimutan kong i-record yung mga daanan papunta ng public mall. Andito sana ako sa public mall ngayon. Dito ako dumaan ako sa public mall. Tapos ngayon nakapark ako dito sa gilid ng Unitap. So yun lang. Hindi ko na record. Siguro ito na lang mamaya pag uwi. Tapos videoan ko na lang. Basta nasa likuran ko yung public mall. Tapos ituturo ko na lang kung saan yung daan. Na mapupuntahan to. Anyways, may mga videos naman ako na kung saan yung mga daan na kalsada na pwede daanan. Kaso lang ngayon wala talaga. Yan guys, so makikita nyo yung nasa likod. Public mall. Yan, so sa likuran natin yung public mall. Building na ito, yan. Yung parkingan natin. Yan naman ay building ng Unitap. Pero wala na, sarado na. Hindi ko alam kung kailan magbubukas ulit. Pero as of now, sarado pa siya. Yung bakaliwa, palabas na ng Ozamiz. Madadaanan mo yung Inasal, Novo, Centrum, tsaka Osrox. Tapos yung street, ang pupuntahan yan, ang dito sa kabila naman, papuntang Pier, papuntang Pantalan. Kung i-straight ka, pero kung liliko ka pakaliwa, dahil one way yang sa Jollibee, pakaliwa ka, papunta naman yang Oroqueta. Straight mo lang yan, papunta na yang Clarin, Sinagapan, Jimenez, Aluran, Panaon, Aluran, tapos Oroqueta, then Lupisayna, Laredel, Kalamba. So dito na mapunta sa Distrito 1 hanggang makarating ka ng Dipolog. Bali doon lang straight. Alright. Time Lapse Center. Ozamiz City Hall Entrance Gate. Ozamiz City Pulis Station. Public Office Now. City Court. City Hall. Turn left to Office. Turn left to IBJT going out of Ozamiz City. Going straight to Moelci City, the Gabian City, District 1, Dipolog City. Moelci II Ozamiz City Branch. IBJT bus and jeep terminal.
Malapit. Sige. Arquita, Dipologvia Airport Road, Dipologvia National Highway. Turn left New Road entrance and exit point Esencia SMIT. Bawadero, Ozamiz City. Labo Airport. Arquita, Dipolog.